again to my YouTube channel. So for today's video, I'll be showing you guys kung paano gumamit or paano mag-edit ng video using Kinemaster. Actually, ang bigkas ko dati doon is Kinemaster. And then I search on YouTube that the correct way to pronounce it is Kinemaster or something like that. So yun guys, so let's go ahead and jump into the video. Okay guys, so we're gonna do video editing using Kinemaster. So let's open the app there, and then let's create a new video. So click mo to, and then aspect ratio will be 16:9 since YouTube video yung gagamitin natin. And then here, ayan, so ito yung magiging so ito yung screen mo for the video, and then ito, tong part na to, dyan mo makikita lahat ng layering nung video mo. So yung video, yung effects, yung text, and everything. And then this one is the back button, so huwag mong pipindutin yan kasi babalik ka dun sa home ng Kinemaster. And then this one is for our to redo or undo. Okay, and then ito naman is to save or capture yung video mo. And then this is the settings. And then this one para makita mo yung layer mo. So yan. So ito yung video mo. And then this one para mapunta ka dun sa dulo ng video. Okay, so let's select a video. So click mo yung media. And then, punta ka sa video mo. And then, albums mo sa all. So, i-edit natin itong video na to. Yung 30 seconds lang muna. Okay, so nasa baba na siya. And then, i-click mo ngayon yung check sa taas. Ayan, so 30 seconds yung video mo. Okay, so there are many ways to edit this. So, una, magpunta muna tayo sa mismong video. So, kung gusto mo siyang i-trim, say, gusto mong i-cut yung portion or part ng video, pwede mong gamitin yan. And then, you have the pan and zoom. And then, mixer, so filter, speed, reverse, rotate. Ayan, yan yung mga pwede mong gawin sa video. And then, next is, ito yung layer mo. Yan. Okay, so mag-start muna tayo sa layer. Sa layer, merong media again. So, i-click mo yung media. Ito ang gagawin niya para makapag-add ka ng photo or video in the video mismo. So, like this. Kung gusto mo mag-add ng photo na lang. So, mag-add tayo. And then, click natin. Ayan. So, pwede mo siyang lagyan ng effects. So, in animation, ayan, mamili ka na lang. Ganyan. And then, so click mo siya, out animation, fade. Yan. So, yan yung mga pwede mong gawin. And then, kung gusto mo siyang i-rotate, pwede din dyan. And then, split screen. Ganyan. Kung gusto mo siyang, kung dalawa yung video mo and then gusto mong sabay silang i-play, pwede yan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, pwede nyo siyang i-redo. There. Okay, and then next, we'll do yung effects. Effects, basically, ito yung sa blurred. Kung gusto nyo i-blur yung part ng video or dun sa may video. Yan, ganyan. Yan yun. Okay, and then next is text. Yan, kung gusto nyo maglagay ng text. Click mo yung check, and then ayan. So, to edit the font, ito. So, mamili ka ng font. And then, color. Like that. And then in animation again, so pop, and then
out is fade. Yan lagi kong ginagamit. Okay, next is stickers. So, stickers, ayan, yung mga emoji and everything. So, pwede kang bumili dito kung naka-premium account ka. So, kung naka-premium account ka, pwede kang bumili dyan. Yan yung mga text, and then music, sound effects, clip graphics, videos, and then images. Ayan. Pwede kang kumuha dyan. Ganyan. Yan yung mga transition. So, like this. So, download natin. Okay. So, ito yung transition. Pwede kang mamili kung anong gusto mo. Like that. So, ayan guys, yung transition. Click mo lang yung, yan. So, tanggalin natin. So, yan yung transition. Okay, next is, yung handwriting. Say, gusto mong maglagay ng something like that. Ganyan. And then, pwede mo rin siyang lagyan ng effects. So, like this. Yan. Okay, and then after that, so, nakuha na natin yung sa layer. And then, kung gusto mong magdagdag ng audio, so, i-click mo tong audio. And then, nandiyan yung sound effect, yung music mo, lahat ng nasa cellphone mo. So, yung sa akin is nasa internal. So, say you want to add sound effect on music. Ayan, click mo lang yung plus. And then, ma-add na siya. And then, say, kung gusto mong, gusto mo siyang hanggang dulo ng video. So, i-click mo tong loop. And then, loop to end. So, hanggang dulo na yan. Ganon. Okay, and then, press mo na uli yung check. And then, say, gusto mong i-delete itong part ng video. So, trim, split mo at playhead. And then, i-drag mo kung hanggang saan yung gusto mong i-delete. Say, gusto mong i-delete yung part na nasa kaliwa ng playhead. I-click mo lang tong trim to left of playhead. Or, so, i-redo natin. Or, kung gusto mo, so, i-click mo yan. And then, split at playhead. And then, kung sure ka na, so, erase mo. Click mo lang yung, yung trash bin. So, ayun na. So, let's say, gusto mo din mag-add ng subscribe button. So, dito, kunyari gusto mo. So, punta ka lang ng layer. And then, media. So, photo. Meron ako dito. Ayan. So, ganyan. There. So, click mo lang. Check. And then, yung animation natin is drop. Yan lagi yung ginagamit ko. And then, so yung out animation niya is fade. And then, pwede mo din siyang lagyan ng audio. So, like this. Nagamit ko is yung whoosh. Yan. So, click mo lang yung plus. And then, nandun na siya. Ayan. Ganyan. Hindi siya masyadong marinig. Teka lang. Lakasan natin. Ayun. Ganyan. Ganyan yung ginagawa ko sa subscribe button. Tapos, ayun na guys. Ganun lang siya. And then, say you want to add something sa unahan. So, punta ka lang. Ito yung playhead. Yung red line. Lagay mo lang siya sa pinakaunahan. And then, media. So, say, ilalagay mo na yung intro mo. Ayan, i-add mo lang siya. So, ayan na.
Nandun na siya. So, ganun lang. And then, check mo na. And then, save mo na yung video. So, click mo to. And then, usually, ang ginagamit ko is 1080. Tapos, i-drag mo pa to sa high quality. Normally, yung mga 15 minutes video ko, 1 gig yung size niya. So, ito, 74 MB lang kasi 30 seconds lang siya, diba? Then, press mo na yung export. And then, skip mo lang yan. Tapos, ayan na. Normally, pag yung mga 15 minutes, it will take like 5 minutes, I think, bago ma-save yung video or more. I think, 5 to 10 minutes siguro din. Yan. So, maghintay ka lang. Huwag mo i-close yung app hanggang matapos siya. There. So, ayan na. So, ayan na guys. Na-export na siya sa library mo or sa photo mo. So, punta ka na. Nandun na siya. Ayun. 37 seconds. Yan na yun. So, nandun na siya. Ganun lang guys. And then, it's... guys, thank you for watching my video.